Hala yan. Sa pagtuwi. Ayaw sa... Ano yan? Sige. Start na. Hello guys, it's me again, Elamis, and welcome back to my channel. I am here with Queen Fala, my friend, and today, gagawa naman tayo ng kakaibang challenge. Kakaiba? Parang common siya ba? Common. Kakaiba. Kakaiba sa amin. Yeah, first time ko nagagawa ng mukbang dito sa channel ko. And ayan, sa nakikita nyo, maraming pagkain dito sa harap namin. Meron kaming chicken joy and spam, as you can see. And meron din kaming scallops, buttered scallops, and cheese sticks. Meron din kaming pansit canton. Supposedly kasi guys, samyang yung bibilhin sana namin kaso mahirap makahanap dito sa Ozamis. Kaya ayun, nag-pansit canton na lang kami. And we also have fresh milk. Ito na siya. Low-fat fresh milk from Nestle. Yay! Bata! May rice din kami. Kamujuwa na. Uja! Oh, ayan guys, magsa-start na kami kumain kasi ako talagang gutom na gutom ako. Ako. Siya din. Kasi kanina hindi ako nakapag-lunch kasi pinaghahandaan ko kasi to. Dapat gutom ako. Po, gatas. Para sa mga... Bata. Ulat. And guys, pasensya na kasi Bisaya kasi kami at hindi kami sanay mag-Tagalog kaya mahihirapan talaga. Kaya... Magoya mo na dito na limit! Pinamatik ko Nay, siya. makabahay na po tayo, Nay! Nandito na limit na yun. Pera, o bato!这个的位置哦，会觉得就做看中的位置，看了一看看到。 Ayan, kakain ako ng spam. Favorite ko tong spam, guys. Ako kagadur lagi. Sound effects na. Crispy. Ay, ang crispy. Grabe guys, ang crispy ng chicken na. Inom. Scallops guys. Don't worry guys, nagugas kami ng kamay kanina. Wala yung ano, leg. Puro wings lahat. Ang spicy. Hindi kasi ako mahilig sa spicy guys. Bakit iba pang gumagawa ng ganitong challenge? Ano? Yung iba ba, kapag gumagawa sila ng ganitong challenge, napaka-cute na kumain. Ako parang ano, kargador. Tignan mo. So, Queen. Ano? Ano ba? Chika muna tayo. Don't speak when your mouth is full. Hey! Kasi guys, si Queen, kaka-graduate lang niya this month. Not this month, no? February 1. Yeah. Kaka-graduate lang niya guys, and gusto ko siyang tanungin kung ano yung ganap niya sa buhay ngayon. Since tapos na naman siya nag-aral, and ano ba yung mga ginagawa mo na ngayon, Queen? Wala. Tambay. Tambay lang. Namimiss mo yung school? Mga ambos quiz. Wow! Ano naman ginagawa mo sa bahay pag nagtatambay ka? Nagtatravel sa kusina. Nanonood lang ng movie. Kumakain. Sarap ng scallops, guys. So, any plans
plans na magtatrabaho ka na? Maybe next month, but... Punta ka Siguro- Cebu, diba? Again guys, we're Doon from ako Ozami magtrabaho. City. Ano? Doon ako magtatrabaho for experience lang muna. Ah, di ba malapit na ng OJT? Yeah, next year, hopefully January. Second phase Saan plano OJT mo? ko. Saan plano mo? So, plan ko siguro mag-Manila, guys. Puntahan ko kuya ko kasi andun kasi siya. Dalawang kapatid ko andun. So pag ako pumunta doon, welcome ba? Of course! Welcome na welcome. Labaw pas welcome. Sarap ng chicken joy. Hmm? Enjoy ko yung food. Enjoy mo naman Ang na. laki-laki ko na. Ang sarap pa sa feeling na graduate ka na tapos mapaproud yung parents mo. Pero, parang isang araw lang. Feel mo yun. Isang araw na special ka tapos tomorrow, back to Ano na basic. naman yung gagawin ko? Kasi ako guys, last sem ko na lang kasi next sem. And yeah, as I've said, January mag-OJT na ako. And excited na din ako na humarap sa real life. So pagkatapos, pag gumagraduate ka na, ano plano mo after? Pag-graduate ka? Yeah, gusto ko ipagpatuloy kung ano man yung love ko, kung ano man yung passion ko. Gusto kong ipagpatuloy itong vlogging and tsaka, who knows, diba, magbo-boom din to. And of course, kailangan ko talagang graduate kasi marami na nagsasabi sa akin bakit daw hindi ako pumunta na Manila para ganun kasi mas maraming racket dun, diba? Kasi dito. Pero ako, mas gusto kong may matapos muna kasi in case na ma-fail ako in the near future, diba? At least may natapos ako. Sarap, guys. At sa mga taga Cebu dyan, guys, see you next month sa March. Yeah, pupunta kami ng Cebu. Magkasama kami. Saan kayo punta? Sa South. Sa South kami. Sa South Africa kami. Africa. And by the way, guys, birthday pala ng mama ko ngayon. Happy birthday, mama! Happy birthday, tita. Wala ka dito. Kasi nasa Agusan kasi siya, guys, with her, love life. And happy naman kami na happy na yung mom ko ngayon. Sumusuporta din naman kami sa kanya kung saan siya happy. Dapat ganyan, no? Napakasarap, guys, sobra. Ewan ko na lang. I surrender. White flag mo, surrender. Surrender na mo. Uy, white flag. Ay, mga kakosa. Piniriso. Mga kakosa. Dapat maubos natin to lahat. Stay tayo dyan. Busog na ako, guys. Pero sayang kung di ubusin. Kayo pala mukbang tao dito. Bakit? Huwag ka nalibang ba? Yeah. Chopstick ka na, chopstick. DIY sound effects. Sa next vlog ko, guys, mag-tutorial kami kung paano yan gawin. DIY. Guys,
Guys, as in, sa lahat ng mga friends ko, isa siya sa... May enjoy ka talaga pag siya yung kasama mo. Kasi good vibes lang, guys. Ewan ko. Sila ni Darby, magkaparehas lang. Shout out to Darby! Darby Don, Javier. See you soon! Take care! Checker! Checker ka ha? Okker ka? Okay ka na. Okay. Ang hang! Ewan ko na lang dito. By the way guys, sa mga nagtatanong about sa bikini haul ko, hindi pa na-process yung delivery niya guys. May, mga siguro after 2 weeks, makukuha ko na yon. Kaya antay-antay lang po. Ako na pa, dala. Walang kuskus malumos. Hindi ko pa naubos yung isang chicken ko guys. Siya naubos niya yung 2 chicken niya. Thank you po sa blessings. Advance Merry Christmas! Uy, malapit na. Ilang months na lang. 10 months na lang. 10 months na lang. Tapos ko na. Parang kailan lang. Kailan lang. Sobrang talaga ako guys. Dami naming tira. Gusto nyo? Gusto tirahin. Tirahin ko kayo nito. Tirahin niya ako ng ulam. Thank you Lord sa blessings. Kuya mo yun, ma. Nandito na ba ako sa TV, ma? Sa vlog. Ano, makakababahay na po tayo, ma. Makapag-aral na po si Bunso, ma. Dito na ako sa YouTube. YouTube. Sino ba yung gusto mong batiin? Gusto ko pala yung batiin yung mga bate. Bate. Gusto ko lang po yung batiin mga kaibigan ko. Kaibigan kita. Hi! Kaibigan mo rin. Sila lahat. Sila Ate Izel, sila Anchor, sila Therese, Melody, Charis, and Pempenka! Sila Jasmine, sila sila Vanessa, sila Juliana, sila Darby. Isa siya yan, Isa Trapole. Oh, Chipotle. Isa Chipotle. Cute yan, Asian cute. Basta kami kumain. Kasi guys, hindi kasi talaga kami sanay mag-Tagalog pag nag-uusap. Kasi hindi mo may express kung ano talaga yung maipahiwatig, ganon. Ayan guys, tapos na kami kumain at may natira pa kami ng isang Chicken Joy, 3 spam and mga cheese sticks. And that's all for today's vlog guys. Sana naman nag-enjoy kayo. And kung nag-enjoy man kayo guys, please give this video a thumbs up. And don't forget to subscribe and click the notification bell para naman updated kayo sa mga videos na i-upload ko. And namin, may mga susunod na collab pa. Collab. Bye! Bye! Mga kakosa.